Samantala, halos kalahating ektaryang modernong sakahan naman po sa Mangaldan na inirekomendang maging learning site ng DAATI. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Robert Reyes. The 4.7 IFM Report. Inirekomenda ng Department of Agriculture Agricultural Training Institute Ilocos Region ang isang pribadong agricultural at training enterprise sa Barangay Tibag, Mangaldan, Pangasinan bilang learning site for agriculture. Matapos itong pumasa sa isinagawang validation at ocular inspection noong Hulyo 14, 2026. Kasama ng DAATI Ilocos Region ang Municipal Agriculture Office sa sinagawang pagbisita upang tignan ang naturang pasilidad. Batay sa ulat ng lokal na pamahalaan, sinuri ng mga evaluator ang lawak ng sakahan, mga uri ng pananim at mga teknolohiyang ginamit sa produksyon. Ayon sa DA, pasok umano ang naturang farm sa mga itinakdang pamantayan ng programa kaya't inirekomenda itong kilalanin bilang learning site for agriculture. Halos kalahating hektarya ng sakahan sa site ang gumagamit na ng makabagong kagamitang pang-agrikultura tulad ng corn seeder at drum seeder na maaaring magsilbing demonstration farm at training venue para sa mga magsasaka. Kasama mo mula rito sa FM News Togupan, Idol Robert Reyes, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.